salamat for coming over. Please follow me on YouTube, Gloria. My FB page, Gloria. My Facebook is Gloria. And of course, lahat ng aking kanta nasa Spotify, Tidal, Deezer, lahat ng online source. At yung kinanta ko kanina, kung gusto nyo kantahin sa Smule, pumunta kayo sa Smule, nandun po siya, Pangako sa Sarili. So, ngayon naman, tumayo tayong lahat at magsayawan! Woo! Okay, come on! Ha!